Unión Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay. Unión Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Ay, ko pong kinalwa, lungupta na po mamaya pa taong po manalangin tam. Malagod, kaya kami ngigpa. Muna po lalang pupus din kekeng pamipuri kaya ko amponing pasalamat pablasang makanyan menginingat imbalang metong kaya kami. Ginoo nginin pinandit, pasalamat kaya po. King lugod mo kaya kami may kinawang nginin patingapon sana po Ginoo. Karing nga domi pang daratang makanyan may pasapong lalong maigit. Ingatan ba kayang lalong maigit makagawa ampong makapanuparan karetan tingkat ming tungkulan kaya ka. Ginoong nginin pinandit nginin pong ike pong sablang may kakapatad.
Kita ganan miya po yung metong pamiyay na puri kaya ka pong pasalamat Diyos ko sana po nung mga nanomi po nga kabiusan. Ngayon po yung petsami nga iti sana po yung daratang yung petsang tutuki sana po Diyos ko. Makanyamiyanan po sana nga kabiusan baki ang lalong maigit misatsat karitanting kaming tungkulan kaya kayang sablang mi kakapatad. Ginawa ngayon yung pinandita iti Diyos ko sana po. Nung mga nanong kaya pong miras kapayapan kayo ni Santuario nga iti pong kaya kampi panwanan sana po patang mamanuli kami. Miras kami ng pong kapayapan. Lalong-lalo na ginurit ang pong ating daungan si Diyos ko. Bendesyonan mo kaya nga po. Hanggang na po rin maintang sablang kayo na kan. Sablang membro. Hanggang na po kayang pila na mapilan. At ilaga mo bang manalakaran kayang kasalpantiyanan. Diyan may kaya pong sapat akabiyasnan. Ban kanita lalong maigit kayang misatsad. Karing kayang tungkulan kaya ka. Ginawa mo po gisanan sa lesa yung sambitlan dalam mandarin kayang puso pablasang ikargo balo mo po riti ikpaila po riti rin kayang samo ang pong karalungan kaya kangening pinandit sapo tanggapan mo lo tanggapan na naman sapo yung balang metong kaya kamitang di makayablatan pinagunan ikpaampon ng Espiritu Santo manibat ng ngayon ang gamang po king wakas iyan na sapo. Salamat po. Yung
kabaldugan ning mesabing Pasko king biye ning ninuman akwaye salasa ikayo ikongan ing kalam naning Diyos wapin bandian yengon ing mayap kong oras babiekeke kayo kung sablong disan ilob na ning templo kapag masosyan iye ingke kayong Pasko maligayang sablo eko iting Pasko anong boring sabiyon at dalo ke kayo ning kakong pamating mino ng binye ko ano waring ini Done diwanawa ning mesabing Pasko ngeniyot mitan ko ano yung diwana? Ang maging kabaldugan na ning Pasko karing balang metong kayo. Yapin po ing diwa na po ning Pasko kaya kaming talasal pantaya. Yapin po ing mikakalugudla ring sablang mikakapatad at uli na po ing kakatamong ginong Diyos. Isa po kaya po kaya tiking masala uli na po ning Pasko sa sabihan tama. Salamat po. Salamat mo naman. Sino pa kaya kayo? Salamat karing tembayan iyo wapin at mayapla orapaning Ginoo ening kong sablom yabe you sana hanggang wakas pinagawayo itong tonelugod binyena ning Ginoo. Paye
ragulan, kilob ding puso ya. Papinot kambene ding mapo dapat yu. Ikong sabla-sabla, panwanon da kayo. Eko sasasawa, itutok nang kayo. Ing mayo padapat bang paragulan niyo. Karing sarili no ning manuwalang tao. Hanggang kawakasan, balen ko tikdo ko. Kintu ang pangpila ka lang ay biyeko. Anti mong regalo kingaldoning Pasko. Ede nga manong pagkalob ng Ginoo. Bayang paragulan, ilub ding puso yu. Wapinit ang lugod ke ko walang tuknang. Wapining subebe ke ko at yuneman. King balang penandit king siping yoy tinan. Kablasang lugod ko kekongan. Ngining iting oras ke kayo yadentong. Wapini kong sabla aduan ko kekongan. Dapat yasaing manuwalang tao. King kaili at wanan, napabaluyo. Kanita yung ablas wapenteng kapaniyo. Uli na pablasawan manwa lang tawa. Ening darapat lo deting sariliyo. Hanggang kawakasan, mandatili kayo. Nuanya itang babiye eyo ka kalingwan. Esa king tatanggap king tawon inuman. Kanita ang Ginong Diyos ke kayong tandanan. Ibiyening nabang kayo kekongan. Kapag kung babalo sana ring puso yu. Uling iti ang burining Ginoo. Kapamilatanon napon kingaldoyo. Kanyang lilibangan,
ng sabiyon at dalake kayo. Pang mo pagkumbaba laring sariliyo. Pang olang ketason ke kayo mabatiyo. O niyang sab lang bage yabyeke kongon ang gasa ng wakas wa mabatiyo kayo. Ing metong alagod kakawul kong atiyo. Maniwala talita la sambang reino. Konita mayakit biyasan akong tao. Ingulin na mo rin balen kong tipohon. Kamong iting sabla ekong tatangalan. Yayali wang agleya to yung korinan. Tapati pawako betang manuparan. Ikayo na sana balen kong matangal. Tuneng makabandi ing lagyuning kanam. Wapini sa sadyayo ring kasarilinan. Ang tinyong niligan, iting kayo pa yan. Wapini kong sabla, wapili na kayo. Ingarapan ng Diyos, wa mayakit kayo. Ing tune misadsad king lagyuning Ginoo. Kanita ing tula balen ko ke kayo. Kay bati lareti ring kakong kasaywan. Waligayang Pasko abot kekekongan. At kapayapan ko ikayo ikongan. Ing lagyo na ning Diyos wa makyabe kongan. O Diyos, bendesyon ke ko palakwan iyo. Ano tiling kalam puso yot kaladwa. Wapin mingat kayo sablang talasamba. O tingatan dako kalingwan iyo. Santo Veronico sinuyo ke kayo. Ampo pang mekiagam kengaldoning Pasko. Akong regalo sa blatang kapaniyo. Iting kapa yapa eko wangku
mabilis naman, Pasko sa atin ay nagdaan. O eto na naman, maligayang Pasko, maligayang Pasko sa inyo. Wala nang katapusan. Ligaya ng bawat
Hello. At bay po sa bla, babiya ko po yung maragula pasalamat king Diyos igpat, king ginutang Yeso Kristo, hangga po kay Espiritu Santo, at may pabengi po pengar pong kapatad, at Merry Christmas po kay Kongan. Sana po yung pamikatagon na ni masayatangan po karimbalang metong uling ilanang aldo po. Pasko na po. Yung pong Pasko, kaya mo po kapaskuan, dapat po i-apply tayo aldoldo Pasko na po. Itang kapag pakumbaban niya po yung manatili at lugod karimbalang metong kikatam. Kapatid king Ginoo, kasing kasalpantayanan at intapong tutok yan na tema, yapin po yung ang panawagan ng Diyos sa pagsamba at paghahandog. Magkapampangan ako mo po kasi ala naman po ngaluwang dayong tekay na po bang kanita lalo tapong akayan masalese. Kapatid king Ginoo, uling pundita kaya mo po yung oras.
Agpangpuking kakatamong tema, ang pong panawagan na ng Diyos sa pagsamba at paghahandog, tunay puhing Diyos tapat siya po katamo king kayang pamanaos. Ne pa, pauli na po ning binyene kay katamo yung Ginoo. Bata pong makiagom, makianib, kita pong kayang kabanalan at katuruan at aral kay katamo. Pablasang in Diyos, Kristo po yung kayang kapangyarihan, iya po yung kayang kabyasnan, po makalingad karimbalang metong kay katamo, king kay katamo pong pamag-aral ngayon bengay ni tutuya pong maulaga. Kapatid king Ginoo, tutuna po nini ing kay katamo pong pangayawos, nanong po kaya yung layunin na ng Diyos kay katamo. Bata na mo pong malili, masata na mo po. Kaya pong merong Pedro 1, kaya pong merong Pedro 1:15. Basan tayo po, nung nano po yung layunin na kay katamo. Ngunit yamang banal ang sa inyo'y tumawag, ay mga pakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Ay tapo, yung kay katamong pangayawos king Ginoo, para po itamo, mga biyayan tamo, kaya tapong ating katuliran na burinan ng Diyos, kaya kayang kabanalan, pa mga biyayan malinis sa puso. Na pa? Kaya pong 16, sundo tayo po. Sapagkat nasusulat, kayo'y mga pakabanal, sapagkat ako'y banal. Ana po rin makasulat. Yung banal santo po ya pong magsalita kini. Tutuya pong maulaga, kapatid king Ginoo. Yung kaya katamo pong pamag-aral. Kapatid, nung suryan tayo po, king kaya katamong tema, ulitan tayo po yung tema. Kita pong pagtawag at pagsamba na po, ang panawagan ng Diyos sa pagsamba at paghahandog. Yung pong pamanyamba, nung suryan tayo po, utos niya po na naman ng Diyos kay katamo. Tutuya pong mayalagay kay katang pamanyamba. Pablasang yung pamanyamba po, atin niya pong uring pamanyambang akalugod-lugod ay ating katangian. Atin niya pong hapat na katangian, yung pong pamanyamba, kalugod-lugod po king Diyos. Ito pong yung Diyos, sambantaya kitang kaustuan, yapin po yung Tagalog, tama nga na po na. Yung pong Diyos, sambantaya kitang tunay, kaya pong Tagalog, tunay, yan na po na. At sambantaya naman po kinakailangan kitang practical. At sambantaya naman po kitang isipan tamo pong mga santing na dapat tanggawan. Kita pong gustong pamanyamba, yung ginuta mo po, tiro niya naman kaya katamo, sambantaya. Ako po mamasa uling ditak nga mo po yung oras. Sambantaya po kitang espiritu ang poking katutuan. Kaya tayo pong 4:24 ng 1. Ang Diyos sa espiritu, kaya dapat nating sambahin sa espiritu at sa katotohanan. Ana po kayang makasulat. Pablasang yung Diyos, pantunanan no po retang tunay talasamba kaya. Nepo. Kaya po, yung tunay sasamba, yapin po itang tunay, pangadwa na po yun Ang tunay na pagsamba sa Diyos ay kapampangan po pala na yung tunay pong pamanyambakin Diyos, yapin po itang makipag-usap ya po yung kaya katang espiritu. Kaya espiritu na ng Diyos. Pablasa po yung Diyos. Lalawe karetang kaya katang sasabyan ng mga santing. Noon lalawe karing laman daring kaya katang puso. Makanyang po isasambaking Diyos. Kapatid, pablasang
Ang Diyos po, imbatayana, ene po batayan ng tao. Nung pong darandaman tamo, karingalwang magteksto, babasa tamo, anyang panahon na pong propeta Samuel. Tinubod na po ng Diyos, baya mo pong miyalilan maging hari, yaring Saul. Nepo, mintaya po, propeta Samuel, utos na ng Diyos, kareta pong pamilya ng Isay. Anya pong utos ni akit ni Eliab, inkingisip na po ng propeta Samuel, iya po yung kalugod-lugod at dapanan dinanang langis para maging hari. Nepo? Bata pong malilibasan tayo po kayong propeta Samuel, 16:7 po. Samuel, primerong Samuel. 16, versikulo 7. Ngunit sinasabi ng Panginoon kay Samuel, huwag mong tingnan ang kanyang mukha o ang taas ng kanyang kataas-taasan, sapagkat aking itinakwil siya, sapagkat hindi tumitingin ang Panginoon na gaya ng pagtingin ng tao, sapagkat ang tao ay tumitingin sa mukha, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Ay tapoy kaya katamong tandanan nung pong itamo si simbata mo. Kaya pong practical, kalupa na po yung kaya katangpaman yung bangalan. Nung nano lamang po retang ganaganang pangabalahan, kempi bale-baleta mo, lalo na po rin kapatitang espiritistang mga kwarta, ita pong karelang pamagari, era lubos, akalingwan. Ita po dapat makalingwan nung hika-practical kang makirap kin Diyos. Huling sinabi na po ni kaya katang referensya, pero basan tayo po referensya nung nang sinabi na. Kanya pong 12:1. Sabi na po, kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, halang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong hiharap ang inyong mga katawan na isang hayang buhay, banal, nakahaya-haya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. At di nantaya naman pong takot ng kaya katamong pamanyamba. Yamang hingita mo, tinggap taya po yung kaharianan ng Diyos, matutugon. Kinakailangan taya po, ketang kayang lugod at lunos, binye na po kaya katamo. Kaya po dapat taya mo naman pong samban ketang kalugod-lugod kaya ang pong ating takot kaya. Lipat tayo po kay Hebreo 12, versikulo 28. At ibayan kaya mo po yung dela akong mensahe. Kaya pagkatanggap ng isang kahariang hindi magagalaw, ay magkaroon tayo ng biyayang sa pamagitan nito, ay makapag-ahandog tayong may paggalang at katakutan, ay katakutan ng paglilingkod na nakalulugod sa Diyos. Ay tapo, ang tunay practical, apaman ng ba, iyalay tala po rin kay katang sarili. Kalingwan tapo yung sabla-sablang bagay, po tapong itamo at yutaking pisambanan ng Diyos. Bangkanita po yung Diyos, i-appreciate na katangan po, kapatad king Ginoo. Kapatad, keta naman pong pamanisip ang masanting apamanlugod king Diyos. Dapat tayo pong luguran ng Diyos. Naning sasabyan na king makasulat, kapatad king Ginoo. Basan tayo po, ini madalas tayo naman darandaman. Nung makanano po yung pamanisip, masanting king pamanyamba king Diyos. Kaya pong Marcos 12:30, basan tayo po, nung nano po yung sasabyan. Yan pong Marcos, Kapitulo 12. Sabi na po, at iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo at ng buong lakas mo.
Makanano tayo pong i-apply yun eh. Samantalang itamo, sinabi na ng Banal Espiritu, halos itamo po at yung tanang bibitan na kabanalan, king katamong pangasaklit, king lagyunan, king katang kasalpantayanan. Makanano tala pong i-apply din eh. Bata po ngayon magkamali. Kapatid king Ginoo. Yako po yung parakanako, isipan tayo po. King bagay-bagay, king banwa, king lalam. Colosas 3:2. Basan tayo po, bangkanita, etapo malil. Colosas 3:2. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nanga sa itaas, huwag sa mga bagay na nanga sa ibabaw ng lupa. Makanano nakatapong di ng ganti at luguran ng Diyos. Makanano tala pong i-apply din eh. Metong niya mo po itang kapuri-puri at dapat tanggawan. Metong niya mo po itang kalugod-lugod at dapat tanggawan nung makipag-obra ka king metong akumpanya. Ano pong kaulaga? Nung mayap kang makipag-obra, lumipat ng aliwa, balita na mayap kang makipag-obra, Boryana ka po. Yung Diyos man po, makanyan niya. Kapatid king Ginoo. Dito nga po paling oras niya po. Ita pong kapuri-puri. Ken pong tao Kolos, ken tao Pilipos. Ibang kanta po. Tao Pilipos 4:8. Basan tayo po. Alata pa po ken pamagandog kanyan. Katapos-tapusan, mga kapatid, anumang bagay na katotohanan, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan at kung may anumang kapurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Ito po ang ating dapat gawin. Then po rin talagang dapat tanggawan. Kapatid, tungkol naman po king pamag-andog, metong niya pong ayon pampasalamat king Diyos. Yung Banal na Santo, tuturo niya naman po. Basan tayo po king awit 50:14. Kaya po, di takyan mo po yung oras. Nung ako po magkamali, ihandog mo sa Diyos ang hayang pasasalamat at tuparin mo ang iyong mga panata sa kataas-taasan. Nano po itang kekatang panata? Etapa man po espiritista, kristyano tapa o katoliko. Keta pong may labas, etapa may yaos, kaya ngunyon espiritista. Asa sanayan tanaya po at darandaman, may ailwa pong handog, may ailwang hain, ating pamangan, ating pera, kinsimbahan, etc. Nano nga po? Ita pong kalugod-lugod. Dapat deta mo pong ating pamanampalataya, ila mo pong karapat dapat, mamaya ka rin bantamirinan ng kasagutan. Ing matipid pong mamaya, matipid niya naman pong datang kaya, ing biyaya. Ing pong masaganang babiye, masagana yan naman pong ingay matipid mabiye, masagana yan pong daratang. Kapatid. Ano pong kaulaga? Basan tayo po king, dito nga pong oras na. Basan tayo po king 1 Korinto 9:6. Nung nano po yung sasabihan. Sabi na po. Ay, pangadwang Korinto 9:6. Datapwat, sinasabi ko, ang nag-aasik ng bahagya na ay mag-aani namang bahagya na. Ito po kanong may nasikan ditak yan naman po yung ayasikan mong sagaan o ihahani mong ditak yan mo naman po. Kaya po. Tuloy kayo po. Yan pong at ang nag-aasik na sagana ay mag-aani namang sagana. Kailangan po itapo matipid ketang bagay-bagay aburi na po ng Diyos. Yan pong 7.
taos mo po kelob tamo yung pamamya tamo bang kanita, luguran na kataning Diyos. Sabi na po, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Siguro po itaw masaya tangan po tambabya tamo na po. Pero po mo pong kanakong delang mensahe, makarelated mo po kayong banal ka santo. At may pabengi po, Merry Christmas, dakal pong salamat, king lagyo na ng Diyos, at kay kayo man. Maraming salamat po sa ating naging speaker. Dakal pong salamat kining kekatang kapatad. Tagalog, Kapampangan naman po sige. Malapit niya mo po yung kekatamong dispiras. Bukas na po yung dispiras tamo. So, akakit siya po itang box tamo na po. Akakit siya po reta sobre tamo. Bukas po uli pong itang kekatamong andug. Ne po, retag kaya katamo pong tinipon, barya-barya. Ne po, bukas yan dugta na la po keni. Para kitang kaya katamo pong proyekto kaya katamong 50 banwa. Yapin po ining baksa yan. So, akit siya po yung baksa, tinya pong letrato. So, brief pong sabyan, yapin po yung kaya katamong paglaanan ngayon yan. Ne po. So, bukas po, uli pong Pasko, malapit na. Kalupa na naman po yung kaya katamong gagawa ng tikanini. Yung Diyos sa tuturo na kaya katamo. Kaya katamong pamamye, tapat king kaya katang kasalpantayanan. Ninupuri ang Biblia, nuneretang maniwala ang pong talasalpantaya na ating kapanwalan, po, kaya katamo kaya ang kasalpantayanan tamong iti. At eneman po mamiyay tangaliwang yatamo kayabe ne po. Itamo pong mikakapatad ngeni. Ing piglaanan tamo pong kilub na po ning pabanwa. Kaya katamong biring iyandug king kaya katang kasalpantayanan. Yapin po yung kaya katamong proyekto yan. So, bukas po, maranong tamo po. Opo, next year po kanita, magumpisa na naman pong mamaldug kanita, karen kaya katamong titipunan. Kay bat po nita, ken December tutuki kanita, iyan dugtala naman po, makanyan dispiras. Ne po. So, ila po rin paganakakanini para bukas. At bukas po, dispiras, Paskong anak. Palagay po datang Santa Claus bukas. Ne po. Santa Claus datang niya po siguro bukas. Iya pa po minawis, pero palagay ko po datang niya. Minawis na. Kasi po yung kikatang kapatad, uli nga po di Brother Noel, mig-text siya ka na ako, nandingga panapon. Kumidata nga na may sira yung sakyan ko pagawa kaya papuata madisoras ko na. Inisip ko mong sana datang niya Brother Angel. Bala mo, pitag muna naman ng Diyos na bala mo sinabi na naman datang kaya na. Uli nga may ratang kaya ang kapatid. Ding speaker tamo po nga ni Brother Noel po. Pero yung Diyos, malugod siya kaya katamo, yan nakatamo binigo. At di natangi Brother Angel, bang mamaya mo namang minsay kaya katamo na po. So, Merry Christmas in advance po kaya kayo. Bukas po datang Santa Claus, lalo na kareng anak. Minaus na po kanwa ng kapatid. Na po. At iya po, mayari iya po yung kaya katamong pamitipon. God bless you all po kaya kami. Awa po. Reta pong kaya katamong pi saup-saup ngayon 3,715 la po. So kaya katamong mag-closing prayer po Brother Herman Baluyot po. Mga dita po. Malugod, mapagpalang kaya kami pa. Ginoo, dakal pong dakala salamat, karimpeg kalubong sika na ng pong pagkabi kaya kami. Ngayon, kabeng yan Diyos ko, makanyan kerugong miyabe-abe, banting upayang, puryan dakat samban, king kaya kang panay espiritu ang po king kat. Ngayon, pong kaorasan nigpa, karing gewaming pamiyain kaya ka Diyos ko, bilang ka po sanang metula.
Metula ka karing kikeng dapat. Sana po Diyos ko, ikingang anak mo, dinan mo kengan po sanang sikanan. Kanting upaya nga gawa, mila pa po sana rin kikeng banala katungkulan kaya na ikasulong na ning kikeng kasalpantay. Pang banal, ngayon pong kaorasan, makanya na kaya na naman pumikakawani. Muli ka rin sarasarili ming tuknangan. Igpang banal nung makanano kaya po sanang miras kapayapan kening santuario. Balik mo keng kapayapan na yating tula. Agawa mila po sanang mitmong katapatan ding balang katungkulan na pikitangwanan ni Mikeka. Pang banal, aliwa mo ginuwi sarili mi impact panalangin mi. Nunay pa naman ding hanggang lelangan mo babo na ning labwad. Maniwalat adi impami kayap ya po sanang tanggapanan ning balang metong kaya kami. Pasibayo rena mo po ren dit ming kayadwanan. Milaman po gisana ning lamanan ning keking puso. Ikabalong mo ing karalungan ng pong kayadwanan ning balang metong kaya kami. Pasibayo. Tanggapan mo po sanang mabanglungayin king kekang banalayarapan ding kekeng dalungan pong kayadwanan ngayon kabengyan. At tanggapan mi naman ing liimong pamipala ang po ing kekang bendisyon. Diyos ko ikana po sana ing magaring kaya bemi, manibat ng ngayon gaman king wakas. Yan nasa pundakal po. Ditak mo po pala, ing mechanics na po bukas, munata mo pong magandog pa-bless tala po kayang banal espiritu. Aba pong bayo tamo magumpisa retang maran daratang. Nung atila pong yan dugket, kabida na po ketang box. Bayo po yung dikilan, bakan ta bayo po dikilan, at sunoretang yan dugtam, bala pong mabless kayang banal na espiritu. Thank you po, kaya kongan. Kay sigla kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ating manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechon pa. Ang bawat tahanan ay hanggang iba't iba. Tayo na tinig, masalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na tinig, masalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ating manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa. Ang bawat tahanan ay handang iba't iba. Tayo na tiliw, masalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B.